ikaduha sir mo ni ang week. Mo nakasagaran na maigo ang tao, wala gud. Kasagaran ha. Lipot na lang. Ang Week na ko. pero sa ipareha ni mga normal sa kanya ang week gud. Oo. Ang problema ka dito ka naigo. Usog jud. Agay. Pag gina mo ngani mapasa no. Ngani paghilok wala no. Wala. Okay yun. Ano sa? Arthritis ni siya sira. Wait ma. Nakapudri oh. Wala to og yung kakuan sa mga ba? Wala to ang kasuko ni si Moha. Wala to. Gusto niya ang nakuan ka. Nakakalakaw. Oo. Kita eh. Di pa man mo amigo ani. Di pa mo amigo sir. Ito lang po dinili tayo na dahil Lahi na. Kung ang gulis ang gising tumayo. Ang sultong alak po sa iyong talag.